Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon, ang tutulong ko naman sa inyo ay kung paano mag-gain ng subscribers, ng likes, at ng views sa YouTube channel nyo. Ako guys, itong YouTube channel ko na to is kagagawa ko lang kahapon. Ngayon, nag-try ako ng mga bagay na hindi na, legit to guys hindi to scam. Kasi ako, nagawa, na-experience ko. At although hindi ko pa naman na-reach yung requirements, pero, pa lang, nasa 40 plus pa yung subscriber ko. Pero malaking bagay na yun kasi, syempre naman, ang hirap makagain ng subscriber, diba? Tapos, wala akong ibang ginawa or method, hindi ako nakipag-sub to sub. Ito pa lang yung una kong nagagawa. Although, meron akong balak makipag-sub to sub, pero nagpo-focus muna ako dito kung titingnan ko kung gano'n siya ka-effective. Bago tayo magpatuloy doon, may tip muna ako sa inyo. Kasi wait, tips and tricks you. Una, kailangan meron kang dami account mo sa Facebook, dami account mo sa kahit hindi na sa YouTube, dami account mo sa Instagram, Twitter, or kung ano-ano pa. Bakit? Kasi malaking tulong yan sa inyo guys. Tip number 2, dapat napasensya ka. Tapos ako kasi pagkatapos ko silang i-subscribe, i-follow, i-like, hindi ko sila ina-unsubscribe kasi wala lang, parang syempre dami account ko naman yun, diba? Parang hayaan mo na lang kasi parang tulong mo na lang din sa inyo kasi ikaw, kailangan mo rin yun paano kung sa'yo ginawa, diba? Medyo nakaka-hurt ng feelings. Ito naman ang tricks natin. Syempre, tips and tricks tayo Tutulong ko sa inyo kung paano siya gawin. Punta tayo sa website nito. Ito si admifast.com. There was an issue communicating with the capture provider. Kasi talaga nagluloko siya Lalo na pag mahina yung internet connection mo, talaga magluloko siya. Yan. Mayroon tayong dito. To recognize, ay para malaman nila kung na hindi ka bot. Na tao ka talaga. Tao, minamahal, hindi iniiwan, pinapahalagahan. Diyos. Ayan. Dito na tayo sa may dashboard. Mas maganda kasi guys kung desktop side siya. Nakikita niyo lahat. At ulitin ulit natin dahil nag-desktop site tayo, keme-keme, umbrella daw. Bigay mo lahat ng payong sa'yo. Huwag kang magtitira, besh. Kahit nasaktan ka, at least hindi ka nagsisi. Hugots. Ayan, nandito na tayo sa may magsasign in. Kasi ako naka-register na ako Kayo ngayon, nagre-register kayo. Kailangan nyo lang po yung active email nyo. Yung totoong email nyo, hindi yung dummy. Password. Re-password. Tapos i-click nyo lang yung I am not a robot. Tapos magsisend sila ng link sa email. I-click nyo lang yun para ma-verify kayo. Tapos magsasign in na kayo. Ganito yung lalabas guys kung pwede na mag-sign in. Yung dashboard guys, makikita nyo naman, welcome, makikita nyo naman dito, and you have 47 points kasi nagamit ko na kanina, binibigay ko pala sa kanila yun. Parang lang to guys, madali lang siya. Una, kailangan mo munang mag-gain ng points
Kasi yung points na yan, yan yung ipangbabayad mo sa magsusubscribe sa iyo, mag-review ng videos mo, magla-likes sa video mo. Ayan. Maraming ways para mag-earn tayo. Ito si Facebook likes. Try natin to. Ganito siya mag-work. Kaya sabi ko sa inyo kanina, kailangan nyo ng dami account. Kasi, syempre, alam nga naman yung original account nyo, ang dami-dami yung ilalike, diba? Okay na yung dami, besh. Yung ibigay lahat, ay, sabi ko pala kayo, yan, like lang natin siya. Nakita niyo na YouTuber ako. Kaya, yan, sabi niya dito, Islam is the best religion in the world. 7 points added to your balance. Yan. Refresh lang natin. 47, naging 54. Sabi niya dito, view this video for 30 seconds and get 6 points. O diba? Pag kinlik ko yan, kunyari, ano ko yan, channel ko yan. Pag kinlik niya yan, pwede may views ka na for 30 seconds. Tapos, ayun nga, yun yung kailangan mo. Kailangan mo ng points. Kasi sabi niya, and get 6 points. Yung 6 points mo babawa sa'yo, mapupunta sa kanya, ganun lang yan. Ano lang siya, ikot-ikot lang. Ganun lang po, napakadaming ways dito para mag-earn ng points. Meron tayo dito, ayan, diba ang laki, 17 points. So far naman guys, okay naman siya. Tatap lang tayo, tap here, follow, diba? Kahit anong, pag na-follow mo siya, okay na yun. Kasi mag-a-analyze yan eh. Malalaman pa rin nila kung nag-ano ka. Sinunod mo yung dapat ko rin. Ayan. 35 points. Wait lang tayo. Wait. Look. Follow. Back. Ayan, nag-generate na yun. Ito yung ways of earnings natin. Napakadami po. Dito na tayo sa pinakahihintay nyo. Dito tayo sa add site dash page. Ito guys, medyo ano lang siya, blog. Kasi siguro sa dami nang gumagamit. Dito sa type, dito sa type, yan. Pipiliin mo lang kung saan mo gusto mo likes or YouTube subscribe, tapos title. Ayan. Then your ID. Yung link ng channel nyo guys. Ito ang purpose po nitong total clicks na to. Total clicks na yan is parang may limitation siya, pero yan, may limitation. Pag inap mo, okay lang naman din yung friend. Okay lang. Tapos ito, kung gaano mo siya or magkano mo siya gustong ilagay, yung points na makukuha nila magkano. So, babaan na natin. Okay lang. 15. Mataas na nga yung 15 yung save changes. Ito guys, nagawa ko na kanina. Hindi ko siya na-cancel. Hindi ko lang din alam kung pwedeng mag-double site. Tinatry ko lang. Pero pag hindi, YouTube services so ganyan din siya kanina guys. Pero, ulit-ulitin mo lang. Huwag kayong magsasawa para sa inyo guys.
Click 62, CPC 10. Yun yung CPC. Ito yung yan yung amount kung magkano yung binabayad mo sa kanila. Ilalagay ko sa baba yung description link, guys. Dito sa taas, ito mo red. Yan. Pag may lumalabas na ganyan, ibig sabihin wala ka ng points. Hindi nila afford cash. Kaya, ang gawin mo, mag-follow ka na. Or mag-earn ka na naman ng points para tuloy-tuloy yung pag-subscribe sa'yo. Ganyan lang siya, guys. Madali lang siyang gawin. Marami akong gustong ituro sa inyo. Marami pa akong nalalaman na mag-grow ng followers. Kaya, subaybayan nyo lang itong channel na to kasi marami pa talaga. Mag-umpisa pa lang tayo, guys. Ngayon, punta naman tayo dito sa email ko. Siyempre, ayan o. Ayan, guys. YouTube. Puro YouTube. Ayan, puro YouTube yan. Yung iba, siyempre hindi kasi nakahaluan. Ayan, kasi kaumpisa ko pa lang kahapon eh. At marami pa akong gustong ituro sa inyo. Tingnan naman natin yung YouTube studio natin. Ay, sorry. Kahapon, diba ito? Proof ko lang sa inyo, guys. Ito yung analytics ko. First day. Kasi kahapon ako gumawa ng YouTube channel. So, pangalawang araw ko ngayon. Ito yung naging nadagdag. Hindi naman sama, diba? Hindi naman sama talaga. Kaya, yun lang, guys. Please like and subscribe to my channel. And mag-comment na rin kayo. Helpful ba to para sa inyo? Thank you, bye. Love ya.